Teka. Bakit daw? Teka. Kailan kaya? Teka. Ito na ang tambalang Monilagan at Senyor Ray Pacheco sa programang Teka. Alas 4:30 na. Balita, komentaryo, trending sa social media, price monitor, traffic, at mga bagong balitang siyensya at iba pa. Huwag nang magpaiwan sa Teka. Alas 4:30 na sa DWIZ. Pasko na talaga. Talagang araw-araw ang ating Christmas songs. Anywhere you go, you can hear Christmas songs, di ba? Alam niyo, maganda naman yan sapagkat nakaka-light ng mood and feeling. Pero yung iba, yung nagiging sentimental, katulad ni si Engineer Jeric, parang nalulungkot siya o naiiyak ng kaunti. Hindi ko alam kung bakit pagka nakakarinig siya ng Christmas songs. Meron siyang masamang nakaraan? Alam niyo naman, pag Christmas, di ba? It is a season of giving. It is a season of forgiving, di ba? And it is a season of love. Mahirap din ho naman pagka nasobrahan kayo sa love, ha? Katulad ng isa rito, yan, nasobra nito sa lab eh. Kaya ganyan na nangyayari sa kanya. Ayan, pati buhok ko, mukhang kagigising lang. Mariosep, oo, ewan ko ba. Mga mo na pa kita sa video, kasi nakatayo yung buhok kayo. Makakala kagigising. Siguro natulog sa kotse, ano ha? Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang inyong lingkod, Monilagan, kasama po ang ating bagong gising. Si Senyor Pacheco! Pangit mo! Hindi, bagong huli. Yun, may bagong huli. Nahuli ako eh. Nahuli ako, lumilipad ang buhok ko habang ako inuhuli kanina. Hindi, nahuli ka kasi nagpapakulay. Pero nakatayo yung buhok mo sa likod. Ibig sabihin, natulog ka sa kotse. Nakatulog ako. Ha? Anong ginawa mo sa loob ng kotse? Senyor? Siyempre, nag-drive yung misis ko. Nagda-drive si commander mo. Ako naman natutulog ng konti. Nakatulog ako ng konti. Pero okay naman. On time, di ba? Umabot din. Huli man daw at magaling. Kumusta sa lahat ng ating mga amigos at mga amigas ngayong araw na ito ng... Bilis ng araw, Huwebes na. Huwebes na pala ngayon. Huwebes po ngayon at Disyembre na Mayor? Bilisan mo, marami tayong tatalakay na yung araw na to. Okay. Disyembre na pala ngayon? Disyembre 2 Pangalawang araw na? Yes. Ng buwan ng Disyembre. Bilis December 2. Kaya pala ako, kala ko na naginip lang ako. At ngayong December 2, mga kaibigan, so number 1, mukhang sang-ayon din ang Department of Health. Pinag-uusapan po namin ito ni Ray Pacheco kahapon na dahil dun sa isang one-page na inilathala sa isang pahayagan, mukhang ang sinasabi nila wag naman sana silang ibuli, wag naman sana silang gawing second-class citizen yung mga unvaccinated, no? Pero kasi ngayon, itong proposal na ito ay galing kay Presidente. Okay daw sa kanya yung mandatory vaccine para sa lahat. At sinuportahan naman ito ng Department of Health. Sakaling gawin na isang resolution ng IATF na gawing mandatory ang pagbabakuna sa lahat ng mga Pilipino because the President said no one should be left. Walang sino man ang maiiwan sa bakunahan. Oo, di ba? Yan. Yan. Kaya pala sabi ng head COVID-19 Call to Humanity. Yan ang grupo nila. Yes. Yung pong pinakapuno ng COVID-19 Call to Humanity. Anytime this month ay baka ho sila magsagawa ng series of lawsuit o mga will be filed against the government. Yun po ang hintayin natin kung paano po ang mangyayari dyan. Sana makuha sana natin si Ginoong Nicanor Perlas. Siya po yung head ng COVID-19 Call to Humanity. Ayan. Para makuha natin ang side nila. Kung bakit gano'n na lamang ang kanilang paninindigan. Ayan. So meron silang kasamang Ray, meron silang appeal to common sense regarding forced vaccinations na ating dinidiscuss kahapon. But on the other side,
sabi naman ng IATF, hindi pa naman nila natatapos ang resolution para dito sa gawing mandatory. Oo, mandatory ang pagbabakuna sa lahat ng mga Pilipino. In fact, kasama dyan ang mga bata. So we will discuss that later. No? Mamaya sa ikalawang bahagi pa rin at sa puntong ito ng ating palatuntunan, maganda rin sapagkat related to bakuna. Alam mo, kanina binabasa namin sa news kasamang Ray, meron palang mga bakuna, especially AstraZeneca, no, na ito ay nag-expired. Naku! Nag-lapse last November 30. Oo. Kailan lang, ano ba yung expired din na dati, dyan sa may bandang lugar ng Bacolod ba yun? Oo. Na ganyan din? Ang bihira na naman. Kaya ngayon, sayang na pera yan. Yun, oo. Kaya ngayon, ang nangyayari ngayon, so minomonitor ngayon ang mga local government units na mag-submit ng kanilang report, I'm sure DILG to, at aalamin kung sino-sino ba ito at ilan talaga ang bilang ng mga AstraZeneca kasi yung binanggit eh. Dami yan, November 30, siguro ito mga second doses to, no? Bakit naman ganun? Noong una, nagmamakaawa tayo sa ibang mga bansa na wala tayong bakuna. Na sana ang mga bansang maliliit na tulad ng Pilipinas... Huwag mo masyadong dinan yung maliit. Mga, ano, medyo mahihirap lang. Huwag naman maliliit. Masakit ka sana ang mga bansang... mahihirap, Mayor. Maliliit. Ganun lang. Na sana ang mga bansang... maliliit. Lalo mong inano eh. Lalo mong... Hindi, sabi mo mahina Hindi ako, medyo ibahin mo lang yung salita. Medyo mahirap, gano'n. Medyo siguro mas maganda na mahirap. Huwag yung maliit. Nakakasakit kayo rin. Nakakasakit ka. Okay, so... marami kang natatamaan. Natatamaan. Oo, yung mga nakikinig sa atin, ng mga maliliit. So, sana ibahin natin. Oo, mahirap. That I would say... the poorer countries, the poorer of the poor. Ha? Di ganda pakinggan. Be prioritized in having these vaccines. Ayan. Di ba? Pakinggan, sarap sa tenga yun. Yan ngayon ang mga nagiging problema, kaibigan. Kasi, noon, talak tayo ng talak, wala tayong bakuna, nag-uunahan ng mga Pilipino. Ngayon namang may mga bakuna na expired, nabubulok. Kakahiya. Doon sa mga warehouses ng mga local government units. Magkano pera na uubos natin na yan, Mayor? Nasasayang. Alam mo, it's more than nakakahiya. Ano? Hindi pa yun. Yeah, of course, nakakahiya. But it's more than that. Dapat ito napakinabangan ni Juan de la Cruz. Yun na nga. Dahil sa kapabayaan ng ilang mga local government units. Sila ba may kasalanan yan? Ang GUSU iba, tinutukoy dun sa report eh. Aba? Di totoo pala yung balita nung dati, tinatago daw. Yung tinagtatago, may nagtatago daw. Hindi ko naman malaman, paano niya may tatago yan? Mag-e-expired ho yan. Kasi brother, alam mo naman ngayon, panahon ng eleksyon, kaya pati bakuna, pinupolitika. Ayun. Diba? Ayun. Naku, susumbong mo namin kay Presidente. Ay, nako. Oo, talaga. Isa pa, pag-uusapan natin, ano pa? Sapagkat itong truck ban, senyor. Okay. Truck ban? Nagsimula na? Oo, nagsisimula na nga. Inuumpisa na ito, ha, mga kasama, ha. Inuumpisa na to ng Metro Manila Development Authority sa kahabaan po ng EDSA. Ayan. Okay, from 5 o'clock in the morning till 9 o'clock in the evening. Ayan, wala Medyo kayong makikita. Malang truck yan, ha? Oo. Now, dito sa truck ban, kabilang po dito yung mga light truck na dumadaan din sa Magallanes. Ayan, okay. At ayon po sa MMDA, panahon na raw para ibalik itong number coding scheme. Okay. Oo, yung color coding scheme sapagkat talagang ang dami ng mga sasakyan sa labas. Okay. We're slowly going back to normal. Okay. No, people are going out already. They go to work. They go to the malls. No, they shop. No? And they do things every day, no? Kung saan man sila pupunta. Same thing, marami na rin pong mga transportasyon at mga sasakyan sa labas. Okay. So, yan ang ating mga balita, senyor. Politika. Ha? Politika. Ikaw talaga, hilig-hilig mo sa politika. Hindi naman. Yan ang mainit ngayon. Sige, ano? Ikaw. Ano to? Statement ni Mayor Inday Sara Duterte. Ano yan? Sa pag-withdraw ni Senador Bongo for presidential race. Formal na bang nag-withdraw? Kasi hanggang ngayon, hinihintay natin yung formal pag-withdraw nito, no? Kita mo na, ito mag-uumpisa ka na naman na istorya, tapos tatanungin mo na naman yung taong bayan, tatanungin mo na naman kung formal na, may statement kasi si Mayor. May statement si Mayor Inday, Duterte. Sabi niya, matapos kong inilunsad ang aking kandidatura pagka-presidente ng Pilipinas,
nananawagan po ako sa lahat ng sumusuporta ng Administrasyong Duterte na magkaisa sa ating layunin na ipatuloy at palawakin pa ang magandang nasimulan ng aking ama. Nagpapasalamat po ako sa inyong pagdinig sa aking hiling. Ayan. Oh. Ano gusto mo? English? Ha? English? Yes! Hindi ako, tanong ko ganito May sige. statement na. This is a formal statement made by Mayor Inday Inday Sara. Sara, a vice presidential aspirant. Mhm. But I'm just wondering, my friend. Okay. I'm just wondering, Okay. because the statement made by former Senator Bongo, who is also a presidential aspirant, last Tuesday. Yeah, okay. Yes. During the time of during the it was a the holiday. KKK Yes. That anniversary. was during the celebration of Bonifacio Andres Day. Bonifacio. Uh-huh. But again, the office of the Commission on Election is closed. So how come he made a statement, but he did not formally file his how do you call this? Itong Withdrawal. Withdrawal, yes. Okay. Thank you for that, my friend. By the way, stop the Englishing. Oh. Because the professor is there. She's a very good professor, my God. Andiyan ang professor na. Takot ako rito, professor ko to nung sa Ateneo School of Government. Oh my God, talaga magaling to. UP professor yan, ha? Oo. Political science. Oo. Okay. At marami tayong pag-uusapan. Oo. Mga kaibigan, minarapat po namin na isang magaling na political analyst at professor po sa UP na Ateneo. Ang amin po makakausap ngayon hapon dito po sa Teka. And again, it's an honor, no? Maraming tayong Siyempre discuss. Mga kaibigan, ang tinutukay po namin, Professor Clarita Carlos, isa pong political analyst, political science professor at the UP, University of the Philippines, Diliman. Magandang hapon po. Prof. Ay, magandang hapon sa inyong dalawa. Magandang hapon din po, Prof. Prof, wala kayong turo? Na-store mo namin kayo, Prof? Hindi naman. Ayoko magturo ng online eh. Gusto ko face-to-face. Gusto niyo face-to-face. Yeah. Magbabati na ho kami ng advance Merry Christmas, Prof. Ay, alam namin na Merry busy po Christmas kayo. na rin sa inyong dalawa. Apo, Salamat po, Prof. Ma'am, dalawa ho yun. Meron ho kami mga pinag-uusapan ni kasamang Ray Pacheco dito. Number one, diretso na po ito, Professor. No? Ano pong tingin nyo, ho? Sapagkat sa usapin ng politika, tuloy-tuloy ho ang taas ng survey ni BBM. May iba-iba hong mga survey ang lumabas Prof, no? Pero tuloy-tuloy din yung disqualification cases na inihaharap naman sa kanya sa COMELEC. Okay. Ano po ang forecast po ninyo rito, Professor? Ano po tingin nyo rito? Well, I teach survey research, so I know what it is, yung limitation niya. Snapshot lang naman yung mga tinanong mo at a certain time So, Diyos ko, layo-layo pa ng May 9. Don't make that... Wag niyo na nga ilahad dyan Don't even talk about it. Ito pinag-uusapan, Prof, di ba? Alam mo na kayo. Porque pinag-uusapan Ang layo-layo nyo pa din. naman. Ginagawa mong manghuhula si Professor, Kaya ako manghula, hindi ako pinsan ni Madam Auring. Oo. Talagang si goes by the by the science and research si Professor. Yan ang gusto ko ni Professor. So wag na muna natin pag-usapan ito. Maganda pag-usapan ito, mainit ito, Prof, di ba? Prof, sasabit palagay mo si BBM sa kanyang yung ma-maintain. Ang ibig sabihin, paano ma-maintain yung niya, yung kanyang mataas na rating? Saan ang mga possibility niya? First we assume that yung nakikita na numbers ninyo ngayon will be sustained until the election day. And then secondly, that yung publics ninyo, iba-ibang publics naman Those who are for him, whatever he does will be for him. But those who are against him, kasi magtatatalon pa siya at gumawa siya ng mabuti, will be against him. So ang inaasahan mo na yung tinatawag na swing votes. Those who can be cajoled or be influenced to move another way or to vote another way. Ayun. Prof, ilang porsyento po kaya ito? Yung mga Nobody swing knows. votes. Anyone who tells you is lying. At this point, At this point, Kasi talaga... Nobody knows, really. Yeah, Nobody knows the swing votes. Okay. Pero itong Prof, itong ho bang assessment nito kay Senator Bongo? Pinag-uusapan din namin kanina. Dahil may formal statement na sabi niya, ang ginawa niyang pag-atras bilang presidential aspirant is a supreme sacrifice and to preserve the party unity.
Pero marami pa rin ho nag-iintay, Professor, na mukhang hindi pa rin formal na nagsasampa ng kanyang withdrawal. May inintay ho? Well, I'm sure everybody knows the circumstances of why he suddenly catapulted himself to the presidential race, and we know the circumstances behind that. And I'm glad he withdrew. And I read his statement, and it's very, very obvious. Kinontent analyze ko yung statement niya. That this is a highly conflicted person, and I'm glad he withdrew. Because the presidency is not something na pinabili lang kita ng maruya, bigla ka na lang lumiko dyan sa Comelec at nag-file. Hello, why are we doing this? Diba? Ba yan? Naman, description. Yan ang kasama ko kausap ang Professor naman, description mo naman, pinabili ng maruya. Marami naman pinagawang Prof, hindi ba? Itong malasakit centers. Oo naman. Mang maruya ba yan, Prof? No, you know the reason why you see this chaos happening around us. I've already averred this many times. Your political party system is broken. That's the reason why anybody who raises his or her hand, sige, ikaw member ka ng party na to. I mean, we have trivialized our politics to its absurdity, And that's the reason why I like young people. I want them to be open to constitutional reform. Because we have to change our political structures. Okay. Napakayaman ng bansa natin at napakarami natin. You people, you young people, kaming mga scientists in our late years, we're still useful to the nation. So why are we're really stupid people? We're not taking advantage of our natural resources and human resources. Kaya maganda yung mga bata kasi open sila sa change to constitutional reform. And exactly ho talagang very active naman ang mga bata. With this, I think nag-announce sa Professor ng Comelec, 62 million ng registered Filipinos. Siguro, malaking bahagi po nito ang mga kabataan, no? Yes. So, nobody should say there is a youth vote, there is a command vote, there is a solid north, solid this and that. That cannot be established on the ground. So, please stop talking about solid this and solid that. Wala namang katuturan yan eh. Because we're stupid people, There is no UP vote, by the way. Nobody speaks for me. I speak for Clarita Carlos. Hello? Ay, sino mo ko nagagalit si Prof? Speak for me kasi I teach in the UP and Ateneo and San Beda University. Yeah. Anyone claims that there is a university vote is a stupid person, That's absurd. For Professor Clarita Carlos, there is no such thing as really as a solid vote, solid-based vote. At this point, social science research tells you, social scientists will tell you, it's very difficult to defend a collective attribute. So you cannot say women are, and then you have a predicate. Men are, and then you have a predicate. Collective attributes yun eh. I'm sure napaka-difficult na sabihin yun, Filipinos are, di ba? Anyone who makes those statements, categorical statements, bobo talaga siya. Ba't siya magsasabing ganun? Hindi naman niya madidefend yan on the ground. Diba? Okay. So, in the same manner kasi, ang Pilipino ho, pag nagdidesisyon, Professor, hindi ba, parang a month ago, 3 weeks na lang for the election, medyo buo na din ang decision yan eh. Batay dun sa kanyang mga naririnig, informasyon. Hindi ho ba? Yeah, tama ka, no? Huwag ka muna magdidesisyon ngayon kasi I'm sure magdidesisyon dahil sa caravan, sa ribbon this, ribbon that, no? Magdesisyon ka pag nadinig mo na sila sa presidential debate. Exactly. Pag nabasa mo na yung programa nila ng gobyerno, hindi yun nagpapakyut pa lang sila. And I want to listen to them in presidential debates na hindi sila binubulong-bulungan ng kanilang mga coaches dyan. Para malaman mo sino yung tanga, bobo, at sino merong alam, di ba? Exactly. Yun, siyempre, dun magkakaalaman. Prof, meron isang magandang issue na lumabas, a survey na lumabas kahapon na 80% of the Filipinos na mga botante gustong pag-usapan at maisama sa pag-uusapan ng isang tatakbong presidente ang usapin ng West Philippine Sea. Oh, maganda yon because before in other elections in the past, foreign policy does not, it does not sell. It's not a campaign issue. But pero dapat maganda yung paglahad niyan in terms of Philippine-China relations. And our mistake is that we make a choice between the U.S. and China, which is not the case, You take advantage of China can give us, you take advantage of the U.S. as our defense ally. That's the way to go. That is the reason why you need a fairly intelligent person to be the chief executive of our country. No? Dapat strategies, dapat wily,
Diba? Okay. So, doon talaga malaki. And you don't need anybody who's the cousin of Mother Teresa, by the way. Malaking factor talaga yung debate, no? Sa magkakaalaman para at least Yes, one kasi sa debate sa debate kasi hihingi ka ng hihingi ka ng detalye. You will ask for nitty-gritty. Pag sinabi niya, I'm going to, 28 million Filipinos will no longer be poor. Unang-una, saan mo kukunin yung salapi mo? Pangalawa, ano yung roadmap mo? Diba? Oo nga, no? So, Ano yung... gano'n ang mga tanong eh. Opo. Okay, maganda yan. Maganda yan eh. Prof, sa nakikita nyo ba ngayon, sa ito bang eleksyon nito, inaasahan ba natin merong mag-withdraw pa aside from Senator Go? Less likely. Kasi mga iyan meron na silang naipundar na organisasyon, meron na silang kasalapian, and they're working within a broken political party system. But I just note that those people who are running as independents, they have no business promising anything because it is only the political parties who will make anything happen in either the Congress or elsewhere. Diba? I see. So Okay. I don't know. Yeah. Prof, what do you think should be the most important, one of the most important issues that need to be raised, for example, in the debate, o kailangan hong bitbitin ng isang presidential aspirant? Well, three things. Constitutional reform. Okay. You have to change our structures to change everything that is happening right now. Number two, climate change. We have one of the longest coastlines in the world na malulunod dahil sa ocean rise. And the third would be health and education put together. Wag na nilang dapaan yung iba pang issue area. Yun ang pinaka-importante. Yeah, constitution. Kasama na ho siguro dito yung issue ng, of course, the pandemic, Professor, will always be there. Kaya ito hong Di mawala 2022 budget, malaki ho yata ang, ang budget ng gobyerno rito. Well, as I earlier said, there are several publics. There are publics who will pay attention to that, and there are other publics who will pay attention to other things. Diba? Iba-iba yung publiko, it's not a monolith eh. I see. Oo, Ray. Okay, wala na ako. Okay. Malinaw na yung sinabi ni Prof. Kasi masyado maaga. Pero nakikita niya, medyo malalaman pa yan sa kalagitnaan after lalo na yung debate. Pagkatapos, doon magkakaalaman niya. Tapos, sa susunod, huwag nyo na ako imbitahin niya yung kandidato para tanongin ninyo, di ba? Mahirap hanapin, Prof. Oo, kaya mahirap hanapin ang mga kandidato. Kaya nagpapa-analyze ho kami sa inyo kung minsan without naming names. Saan tayo pupunta? Hindi ba, Prof, no? Mahirap hanapin Don't ho at name this names, stage. kundi mapipreso tayo niyan, libel. Prof, wala naman tayong babanggitin mga pangalan. Wala naman. Hindi ho ba? Ang tinatanong So, ko mga lang, Prof. assessment. Basta lahat naman, general yung tanong namin, Prof, di ba? Meron bang uurong pa dyan, Prof, maliban kay Senador Go? Kasi umurong na si Senador Go. Kaya Less tinatanong ko likely. Less likely. Meron. Most likely yan, ha? Okay. Less likely. Yan ang maliwanag yan. Yan ang abangan natin sa sinabi ni Well, Professor. yun lang ang ano ko. I'm just one person. I'm a stupid person. Prof, just one last, no? Kasi nabasa ko lang, of course, you've heard about the latest bully na ginawa ng China sa atin. Oo. Yun hong ating barko na dapat magdala ng pagkain. Oo. Ano ang, yan, ano na naman? Binomba ng tubig. Binomba na naman tayo rito, Prof. Well, I'm sure I had already several interviews in regard to that, and I said, despite the 1,000 note verbal na ginawa na ni Locsin, dapat i-recall natin si Chito Santa Romana from Beijing and expel natin yung ambassador nila dito. That's the way to go. You know, China will only respect naked power. Okay. And it has no respect for people who will continue to kowtow to her wishes. Alam mo, kailangan makindiyan China kasi nagtatangka siya maging superpower. Bakit? Okay. Meron ba siyang sariling international law? Hello? Okay. So yung pag-recall ng ating ambassador sa Beijing, medyo ano ho ba ito? Parang nakikita nila na parang sampal ito sa China. Siyempre. Ano pa ba? You have to, ilang thousand na yung note verbal mo, hindi naman sila tumitinag, hindi nila pinapakailaman yung Ando pa rin yung barko nila. Tribunal. Ando pa rin yung mga barko nila. Oo. Pero parang ganito, kung 1,000 yung note verbal mo na ganyan at saka yung mga pagsasampa ng mga mga iba-ibang diplomatic protest, no? Parang talagang wala lang ho. They're taking it for granted, Prof, no? That is the reason why sumilong ka na sa palda ng Quad. Australia, US, and Japan, no?
and India. Okay. Kasi yan ang mga alyansa ng mga democracies. Okay. Gusto mo ba sa authoritarian regimes? Then sumilong ka din sa AUKUS. Tapos, pagyamanin natin yung US Mutual Defense Treaty. Okay. Nalilimutan natin, defense ally pa tayo ng Amerika, di ba? At saka sumali-sali tayo dyan sa mga military training and exercises sa karagatan. Right. Why can't we do that, no? Hindi pwede tayong nasa bakod. You cannot be on defense on these things for as long as we are the defense ally of the US. Okay. Have we forgotten that? Diba? Oo nga naman. So, Okay. medyo, ika nga ako, tingin naman din ho talaga ng iba, Prof, hindi naman talaga makikipaggera din talaga ang China. Oo, sa atin. Yeah, Dahil but hindi ho tayo China will makikipaggera sa kanila. continue to. Yeah, pero alam mo, miski nasa China ako, sinasabi ko to, hindi porke nandito ako sa Pilipinas. I tell them, yung mga sinira yung reefs namin, tapos tinatag nyo niya yung 7 artificial islands dyan. Right. Gawin nyo yung research stations. Total, you're talking about shared future, palaging sinasabi ni Xi Jinping yan. What shared future are you talking about? Ba't hindi nyo kami sinali sa usapan? No? Ano? Actually, guys, it's not really the oil that we are quarreling over in the contested South China Sea. It's the fish. It's Yung the mga fish na yan, pinanganak yan sa Palawan. Palagay mo ba binigyan kanya ng isang galunggong ng China kasi doon lumalaki sa lugar nila? No. This is what we mean, no? Yung shared future na yan, i-share mo din yung produkto ng South China Sea. South China. Diba? Ayun. Oo. May mga proposal ho, tama ba yung Prof, parang joint exploration na lang? Tama ho ba yun? Yes, okay lang yun. Pilipinas, Pay kasi- attention to the joint, ha? Pay attention to the word joint. Okay. Kaya ngayon, siguro, medyo konting commercial lang. I am writing a book on regional fishing agreement. Okay. Huwag na natin pakailaman yung mga code of conduct na yan na parang, Diyos ko, 25 years ago pa nasa defense ako, pinapag-usapan na natin yan. Okay. Let us shift gear and talk about a regional fishing agreement. Hindi pwedeng ang China magsasabing, sige bawal na ngayon fishing holiday na ngayon. Dapat lahat tayo, washed by the South China Sea and the East China Sea, should be decision makers. Right. So sana, pag natapos yung libro ko, meron namang may magbasa sana. No? I will be the first one to have it, Prof. Regional Fishing Agreement Book. Yes, Tama po ba? towards a regional fishing agreement. And in the Okay. meanwhile, Okay, siyempre, okay. naghahanap pa ng salapi pambayad na researcher. When will this be released? Sorry sa commercial. Prof, mag-fundraising tayo. But when will this be released? Ano po yung timetable How nito? ang timetable niyan, Prof? Matagal? Right now, we're in the middle of, kasi 4 main chapters yun eh. So, Okay. gawa na namin yung chapter 1 Okay. at yung dalawang very meaty part ay we're in the middle of writing. Maano yan eh, very involved yung writing eh. Kasi dinidocument namin ang fishing conflicts all over the world para yun ang maging basihan namin ng what should the regional fishing agreement look like. Okay. Diba maganda? At least walang awa yan. Diba, Prof? Ayan, nobody will quarrel about fish. Oo, May wala nang pag-awayan mo awayan. teritoryo. Yung isda, huwag mong pag-awayan yung isda. Ang tawag doon, low politics area. Yeah. And no doubt that this will be Makikinabang tayo dyan. a good book. Yes. Yes. Makikinabang tayo para Prof, dyan. thank you very much. Prof, thank you. Maraming salamat po. Thank you for joining us Sige, once again. good afternoon sa inyong dalawa. At Magandang Merry hapon tayo Christmas. po, Prof. Good afternoon po. Si Professor Clarita Carlos, political analyst at political science professor ng UP Diliman. Ayan, maraming inputs, no? Oo, siyempre. So, tatlo yung natandaan ko, parang mga basic issue, constitutional reforms, I think sa climate change, sa coastline natin, na talaga medyo nagkakantay ng problema, and education. Okay. Oo, so yan ang pwedeng mga pag-aralan, harapin ng mga tumatakbong mga Susunod na uugit kandidato. ng ating Islas de Pilipinas. Yan. Ayun. Antabayanan po ninyo yan. Dito pa rin sa Teka sa DWIZ. Magbabalik kami ni Mayor Monilagan pagkalipas mo lamang ng ilang mahalagang paalala. Teka, alas 4:30 na. Teka, alas 4:30 na. Okay, nagbabalik po tayo sa ikalawang bahagi ng ating programa ngayong araw po ng Webes, and today is December 2, 2021. And we have 23 days to go until Christmas!
Oy, Ray, nakikinig sa atin si Congressman John Bertiz, nag-text sa atin ngayon. Nagpadala sa atin ng mga tinapay pamimigay natin. John Bertiz, kaibigan natin to. Siya ang Deputy Director General ng TESDA. At saka ng AX. Siya ang chairman ng AX OFW Party List. I see. Sa mga kaibigan natin. Kong Jan, maraming salamat po at magandang hapon din kay Ma'am Amy. Ayan, si Ma'am Amy Bertiz. Ayan, the beautiful wife. Okay. Meron ka babatiin dyan? Wala. Ito. Good afternoon, Sir Mon Ilagan, watching from Riyadh, Saudi Arabia, si Rene Braga Baingko. Ayan, Rene, magandang hapon. Ingat po tayo dyan. Ayan. Si Leo. Sabi naman ni Leo, magandang hapon po. Sana'y mabigyan ako ng tulong para sa nanay ko. Naku, hindi na po makalakad. Naku, sana'y mabigyan ng wheelchair. Wheelchair? Oo, ayan, oo. Baka, Ray, mabigyan natin ito, no? Ihanap natin ng wheelchair. Saan lugar yan? Oo, hindi niya sinabi, no? Oo, sayang. And si Delia Velarde, bumabati sa atin. Good afternoon po, IC Balita Nationwide. God bless. Ayan, kanina ito. Oo, tapos Malasike, Pangasinan, si Leo, yung sa nanghingi ng wheelchair. Pangasinan, taga Pangasinan pala. Ayan, okay. Why is he called former senator? Ay, baka kanina yon si Senator Bongo. We stand corrected. Hindi, nagkamali siguro. Yan. Si Senator Bongo, incumbent. Senator pa rin siya. Senator pa rin po siya. Si Job Cabalquinto, listening via Home Radio 98.3 sa Gensan. Ayun. Okay. Now, sabi niya, si Annette Alegre D, I love Professor Clarita Carlos, very honest and transparent. Ayan. Thank you, Annette, for that feedback, no? And the correction. Yes, tama. Former presidential aspirant naman si Senator Bongo. Okay. Siyempre, si Caspillo, si Cesar Caspillo ng Perth, Australia. Mabigat yung kanyang pinakita sa akin, yung nangyayari ngayon sa Europe. Sa Europe. Mamaya natin pag-usapan yan. Anyway, nasa linya na natin si... Sige, Ray. Ikaw naman nagpahanap dito kanina. Ikaw nang bumanat. Nasa linya na po natin si Ginong Nicanor Perlas. Siya pong head ng COVID-19 Call to Humanity o CCH. Isa po yung kinalang Filipino activist, editor, and publisher. Really? Oo. Si Ginong Perlas. Okay, tama-tama. Gusto natin malaman itong issue na meron po silang inihahandang suit talaga? O demanda laban po dito sa issue ng discriminatory vax policies o yung vaccine policies natin. Okay. Magandang hapon po, Mr. Perlas. Welcome po dito sa palatuntunan naming Teka sa DWIZ. Si Mayor Monilagan po at saka si Ray Pacheco po ito. Okay, good afternoon po sa inyong dalawa po, Mon at Ray. Okay. Yes. Ito po ba tuloy-tuloy ano po ba ito? Tuloy-tuloy po ba itong plano ng grupo ng Call to Humanity, ng COVID-19 Call to Humanity na may plano po kayo na a series of lawsuit will be filed? Yes, tuloy-tuloy po ito. Yes. Madaming evidence, madaming mga affidavits, nagsasubmit ng affidavits and so on. Yeah. So I think dito the science is overwhelmingly with sa amin. Basically, ang mga science na global to kasi this is a global issue. Nagre-rely rin kami sa mga CDC, FDA, US, and other places, mga science journals. Right. Para patunayan yung point namin. Yeah. Nick, good afternoon, no? Si Monto kahapon naglabas kayo, no? One-page sheet, no? Sa an appeal, an appeal to common sense regarding forced vaccinations. Ano ito, Nick? Alam naman natin, pagka magpa-advertise ka rin, medyo mahal din ito. So, ang grupo na mismo, kayo na muna, contribution po ang nag-initiative niyan. Oo, maraming mga contributions na dumating. Sari-sari, we built up the donations and so on. Kaya natagalan rin kami maglabas kasi we had to build up. Okay. Tapos, nag-form kami ng group ng mga 10 lawyers bago namin nilabas yan. Kasi kasama yung mga lawyers na gumawa yan para sigurado. Exactly. Legal yan. Yeah, legal yan. At very nakakuha din sa science. Kombinasyon yung dalawa. Oo. Yeah.
not until Nick, no, you released it yesterday, this appeal. Hindi rin namin alam talaga. Of course, alam natin among our Filipinos, may mga vaccine hesitance pa rin, no? Yes, Do you have particular numbers? Kasi parang sinasabi nyo rito, dun sa statement nyo, number one, wag naman i-bully, wag naman takutin o i-threaten itong mga unvaccinated people, no? Yes, It's composed of Filipinos, doctors, lawyers, researchers. Why, Nick? Yes, oo. Kasi number one, itong mga vaccines nito ay experimental. This is not an approved vaccine. And in fact, just this afternoon, nagbabasa ako ng actual confidential Pfizer documents na nilabas sa kaso sa Freedom of Information request. There are hundreds of side effects pala at least sa Pfizer, and I'm sure it's true also with other stuff. Hindi nila nilabas to sa public, sa confidential. Okay. But the impact is already there. So for example, ayon sa US CDC na data, the Center for Disease Control sa US, yung vaccine na kamatayan sa US is more than the last 30 years of all vaccines combined together. Okay. Ang deadly pala itong vaccines. Okay. And then people are calling us, may experience na rin dun sa Dengvaxia, na may impact yon. Yung Dengvaxia is known for tinatawag na antibody-dependent enhancement. Yun ang nangyayari. Pag tinurok ka, tapos naka-encounter ka ng virus na sa environment, hindi galing sa laboratory, magkakaroon ka ng cytokine storm. Ang ibig sabihin, mag-inflame yung immune system mo. Tapos papatayin ka. Yun. Nick, magano lang ako ng konti. Kontra lang ako ng konti because we need to... of course, we need also to cite some experience as far as the Food and Drug Administration is concerned. Di ba? Yes. Bago inilaunch, Nick, itong mga bakuna na ito, bago inilabas ito, na produkto ng pag-aaral din kahit na papano, pagkatapos in-apply sa Food and Drug Administration, the FDA natin, which is the EUA. Yes. Tama ba yun? No? Yeah, So, that's correct. Kasi parang ang sinasabi mo lang kanina, this has not been approved. Hindi approved. Experimental use authorization, not approved. Okay. But there's a huge difference between the two. In fact, yung trials ng Pfizer and all the other vaccines, matatapos pa in 2023. Okay. So this is experimental use. This is not just an approved product. Ongoing pa yung evaluation, in other words. Kaya mas nakakatakot ito na parang iturok sa tao bayan. Pero did you also document yung COVID call to humanity as a particular group or organization? Did you also document yung mga instances na may mga nagkasakit, nagkaroon ng allergy, may namatay because of injections? In fact, ang daming nag-a-approach sa amin ngayon especially after that ad came out, although may nag-a-approach na rin sa amin before. Kasi actually, Mon, is this Mon, no? Mon? Yeah. Actually, Mon, nag-issue na kami ng cease and desist notice of liability kay President Duterte, the cabinet members, senators, and congressmen, October 18 pa. So, when we release that, it's a warning that we will go to court pag hindi nila binigyan ng pansin. Ang dami nag-approach sa amin ngayon na may nasugatan sila ng vaccine, may namatayan sa pamilya, and so on. Ang FDA natin, nakalista rin yan. There's 1,422 deaths recorded sa FDA, pero lagi na sinasabi, walang connection to sa vaccine. Okay. So, yun ang lagi sinasabi nila. Well, in fact, these people are dying like 1 or 2 days. For example, may namatay lang kagabi, for example, capillary leak, which FDA Philippines recognizes, na biglang lumalabas yung dugo sa ilong and so on. Yung mga ganon. It is real, yung patay. In fact, we're having affidavits coming from people nanggaling sa mga tao na nag-care sa mga taong na namamatay dahil sa vaccine injury. Yes, kasi of course, we need to clarify this. So, dahil number one, I think the President, ang IATF is now parang drafting a resolution calling for a mandatory vaccine for everybody. Okay. No, parang ganon.
At Yes. I think this will be supported by the Department of Health and no other than President Duterte. Then number Yes. 2, pagkatapos ng katapos ng first and second doses, I think piniprepare na rin ng gobyerno ngayon yung booster at saka yung third shot. Di ba? Yes, exactly. Yes. Yes, in the same manner, ang sinasabi rin naman natin na kapag may bakuna ka, hindi ka rin maaaring tatabla ng COVID, no? Tatablan ka pa rin yan, pero hindi ka aabot doon sa stages na maaari kang mamatay o yung tinatawag natin na severe case. Nasa mild ka lang. Yes. Okay. Actually, dito, nangyayari mo, may study nang gagaling sa official data ng different departments of health around the world. 185 countries. Ang result ng study na yon, the most vaccinated countries in the world have the highest death rates. So, it's becoming evident the moment nag-start yung vaccination, then a few days, a few weeks, a few months later, nag-shoot up yung death rates in that country. Yes. So, 185 countries to. And actually, if you take a look at, magtitignan natin yung chart ng Pilipinas sa world in data na nag-generate ng automatically ng data galing sa DWIZ natin, doon natin makikita yung inflation and death figures and cases after the vaccination. Right. And yes. Go ahead. And then actually, Mon, si Fauci mismo has been saying several times, and even the Pfizer data na nakita ko, and the Moderna and the others, sinasabi nila, hindi ito maghihinto ng transmission or infection. Yun ang, sabi na, maghinto ito ng mga mild infections and so on. Pero, So, go ahead. Nilalabas nyo ba itong mga findings na ito, Nick, o nagiging parang yung cause of mga debate, no, and of course pag-uusap among the medical practitioners, kasi sila naman na nakakaalam yan Yeah. No, actually, dito mo, ang COVID Call to Humanity has been in existence since April 2020. Okay. Sa website namin, sa pagsusuri namin, we've released over 1,200 articles doon showing yung global research on this issue. Okay. And ang matindi rito is that some of the world's top scientists, mga virologists, mga medical doctors, grabe yung censorship sa kanila. Okay. Kaya hindi nakakalabas yung data. But Yes. we've been showing this, kasi mga data nila cited, mga WHO, mga ganito, mga top journals, and so on. Yeah, thousands of medical doctors are speaking out pero hindi siya lumalabas. Yes. Okay. That's what I pointed out sa presidente natin. Yeah. Right, pero ano yung alternative ng COVID Call to Humanity if most of the members do not believe in the efficacy ng vaccine? Di ba? Kasi sinasabi ng mga expert panel dito na talagang pagka may bakuna tayo dito, hindi talaga tayo abuti ng severe. Ang COVID nakamamatay at yung ibang bakuna naman, wala pa naman din silang findings talaga na So, anong alternative ninyo para dun sa mga tao na talagang ayaw magpabakuna? And yet, iba-iba yung variants ng COVID natin. Yes, okay. Magandang tanong yan mo, actually. Yeah. Kasi, number one, I presented evidence sa Secretary of Health, sa Kabinete, and kay President Duterte na yung ganong klaseng thinking ng FDA natin is not scientifically accurate. Okay. Number one, no? Okay, so kung anong solusyon namin doon, ang tinatawag namin, and this is actually recommended by over 50,000 medical scientists and doctors na of various worldwide? occasions. Worldwide ba yun, Nick? Worldwide? Worldwide, worldwide. Okay. Consensus is ang tawag na focus protection. Makikita natin to sa Great Barrington Declaration na that was declared early September pa last year. Tapos may sumunod dito na Rome Declaration, the same thing, thousands. Pinanood siya 100 million viewers per day. Yung grabe. So, ang kwan dito is that focus protection, meron tayo. Okay, hanapin natin yung vulnerable, gaya ng mga matatanda. Right. For example, hanapin yun, focus doon,
and give them early treatment kasi may mga early treatment protocols tayo that are very successful. Sa US, ang estimated rate nila doon, 85% ang effectiveness nun. Ang Uttar Pradesh sa India, for example, mataas yung cases nila doon. When they started using ivermectin big time, 230 million, 40 million sila, natanggal yung COVID. It's there, pero wala ng effect. So, that's ivermectin, may hydroxychloroquine, may mga iba-ibang mga early treatments. May science, there's a whole science on early treatment na hindi binibigyan ng pansin ng DOH. Apparently, they're more interested in the vaccine. Okay. So, nagiging one-sided yung instead of dapat ang DOH natin is trying to bring in all kinds of medicines and na pwede magtulong. Okay. Yes. So, Pero, Nick, yung kasing yung mga binabanggit mo, it's really for yung panggagamot na ito na yung medicines that you will take, no? Pero ito kasi isa injection, it's more of a prevention then. Yeah, okay, ganito. According to nangyayari sa Israel, which is already on their 5th booster. Okay. Tapos sa 3rd and 4th, hindi pa rin nila nasugpo. And ang COVID. yung COVID, yung infection, at deaths also. Ang immune system natin is 2,700% more protective than vaccine-induced immunity. So, super powerful yung ating natural immune system. And unfortunately, after 6 months, sinisira yan ng vaccines by 85%. So, ang nangyayari, nagkakaroon tayong dependency sa boosters. And when dumating ito mga variants nito, normally, yung mga nakakuha yung mga COVID recovered na natural, kaya nila yung mga Delta, yung mga ganon, nesting po Omicron, etc. Pero kung vaccinated ka na, you'll be totally dependent on the vaccine. I see. Kaya yung Moderna, nagsabi na yung CEO, hindi effective yung kanilang yung vaccine nila. Nikat lang kita sapagkat among our listeners, may mga babati sa iyo. Si Carlo EY, sabi niya, good afternoon, Sir Nick. Okay. Tapos, Good afternoon. si Cora de la Cruz, Sir Nick, you are the voice of humanity. You cares. Thanks. God bless po. Talaga naman. Si Koji Lumbang, sabi niya, God bless you, Mr. Nicanor Perlas. Ba, talaga. Si Dennis Concepcion Mercado, hindi naman po inutil ang antibodies na ibinibigay ng Diyos sa atin. Pagyayamanin lang naman yan, totoo yan. Okay. Agree ako dyan. Sabi naman ni Claire, yes, that's God-given immunity. Okay. But the point is, do you also, persistent, consistent din itong campaign ninyo, Nick, na ginagawa ninyo? Parang ang nangyayari, yung grupo, can I call it, tama ba, anti-vaccine ito? Okay, thank you for allowing me to clarify. We're not anti-vaccine. Okay. We are both free choice. In other words, informed prior consent. Okay. And then, so what will actually, yun ang stand natin, kasi sa Constitution yon, people have the right to make their own free decisions kung anong gagawin sa katawan nila. Okay. And to make that free informed consent, dapat kailangan kung anong nature ng COVID vaccine kasi it's usually actually in the past, pag may namatay na 25 or 50 sa various data ng CDC, pinto na yung rollout. Dito, it's already sa US alone, it's already 20,000, malapit sa 20,000 ang patay. I see. Nick, alam mo, oo. Yeah. Babasahin ko lang ang dami mong fans, pare, ha? Grabe. Sabi ni John Robert Gabriel, salute to Sir Nick. Billy Joel Marfil Zamora, good afternoon, Sir Nick. Iba ka talaga. Sis Mariosep. Tapos, sabi naman ni Ann Rayonico, vaccines are not effective. That is not the real science. This fact is based from scientists and doctors being silenced by the mainstream media, governments mandating vaccines, and big pharma. Ayun. Marami kang kakampi, No to mandatory vaccine.
Buti nakapa ka namin, Nick. Oh my Si Ray God. Pacheco to, Nick. Kahapon pa kita kinakapa, hindi kita makapa. Sabi ko doon sa desk namin, kapain nyo yung si Nick dahil importante yung kanyang sinasabi. Well, sa amin naman, Nick, no, dito sa Teka Teka's DWIZ, we wanted to present both facts. Siyempre no? naman. We wanted to be objective because ito mga information na nadidinig ng taong bayan sa atin ngayon, very sensitive din ito na kailangan natin pagtimbangin at tanungin natin sa lahat ng aspeto. Yung meron lang akong habol, may habol lang ako kay Nick. Go ahead, Nick, Ray. nabanggit mo yung Dengbaxia. Nabanggit mo kanina yung Dengbaxia, no? Ano Okay. mo, hanggang ngayon, a big question mark sa akin yung Dengbaxia. Wala akong narinig tungkol sa Dengbaxia after all na magkaroon tayo ng problema dyan. Kung whether, ano ba talaga yan, delikado ba yan, or whatever, wala kang narinig. Tumahimik. Yes. You know, in fact, in the early stages while the COVID vaccines were being manufactured or tested, sa US, sinight actually nila yung 600 Denvaxia deaths sa Pilipinas because yung Denvaxia, na-discovered na nila na yung mechanism na nagpatay ng mga tao doon is connected to the mechanism that killed practically all the test animals. And ang tawag dito is antibody-dependent enhancement. Sinabanggit ko kanila. Ayun pa. So, ang Denvaxia may ganun. Pero itong COVID, for 20 years, any COVID vaccine, sinusubukan nilang gawin, they were not successful kasi laging may ADE. Right. May ganong klaseng reaction. Kasi pinapatay yung aspects of the immune system that's able to balance and control ang inflammation process. Marami kang Nick, marami kang fans. Puputulin na kita, marami kang fans dito. Kasi ang daming mga Thank you, Sir Nick. You really given us the strength to stand firm. Takot ako mawala ng trabaho, pero mas takot akong mamatay. Takot akong gawing eksperimento ang katawan ko. Sabi nung si Tito, salute to Sir Nick for fighting for our freedom democracy. Marami pa ito. Magandang discussion. One last, Nick. If I recall, and if my memory serves me right, maiksi lang, did you run or did you file in the last presidential election ba? Tama ba, Nick? Alam ko tumakbo pero hindi ata tumuloy. Hindi, tumakbo ako sa 2010. 2010. That's 11 years ago. Naku, siguro alam mo kung ikaw makakaresolve nito mga ganyan, baka you will be the next president. Nick, salamat. Thank you very much. Nick, sa susunod ulit, ha? Sa susunod ulit, Nick. At least na-check namin ang number mo. Sa yung dalawa, I mean, it's really great to be able to have a conversation. Okay. Mga kaibigan, si Nicanor Perlas, ang headphone ng COVID-19 Call to Humanity. At siyempre, sabay niyo po sa ang kabuuan ng ating palatuntunan ngayong araw na ito ng Huwebes, ito pa rin ang Teka Teka sa DWIZ. Si Senyor Pacheco, minsan pa nagsasabing, don't worry. Hanggang bukas po, maraming salamat. Bye. Antabayan po lamang sa loob ng ilang sandali ang palatuntunang ang Mari ng Bayan, Mariao. Teka, alas 4:30 na.